Kahuna siya nagudan, mahusay sa baryo, nirag na istorya ang kasuplada. Nagtatarapsik ang laway, nanlilisik mga mata, wow Coca-Cola ang body niya. Maginis ang panit, lahi daw sinmistisa. Pag narampa nagbabayok, bubot nagkakaguwa ang dudu sa first class ebon niya nga bra. Kung may napurma, binabastit din tatamay-tamay, kundi recurso nada kung may lakwarta ang nabisita. Nagkakatuturo tumba at dayong bisan mag-aga hipausa, kay napapanahon ang habulan kwarta. Kung warat na pasensya na uli na laay pag-asang ang paghanap-hanap na laiba. Kairuman san mistisa nga daraga, naburudan waray amay nga natuban. Sakton ko sa ing pagpag-ubuhay mo upaya, ang kasuplada nagkapili mo baguhan. Kairuman san mistisang hadaraga, naburudan waray amay nga natuban. Sakton ko sa ing pagpag-ubuhay mo upaya, ang kasuplada ng kapili mo baguhan. Rumarampa ang daraga, ang kahuna siya nagudan, mahusay sa baryo, nira ko na istorya ang kasuplada. Nagtatarapsik ang laway, nanlilisik mga mata, wow Coca-Cola ang body niya. Makinis ang panit, lahi daw sinmistisa. Pag narampa nagbabayok, bubot nagkakaguwa ang dudu sa first class ebon niya nga bra. Kung may napurma, binabastit kita tamay-tamay, kundi recurso na may dakwata ang nabisita. Nagkakatuturo tumbay at dayong bisan mag-aga hipausa, kay napapanahon ang habulan kwarta. Kung warak na pasensya na uli na laay pag-asang ang paghanap-hanap na laiba. Kairuman san mistisa nga daraga, naburudan waray amay na natuban. Sakton ko sa ing pagpag-ubuhay mo upaya, ang kasuplada ang kapili mo baguhan. Kairuman san mistisa nga daraga, naburudan waray amay nga natuban. Sakton ko sa ing pagpag-ubuhay mo upaya, ang kasuplada ng kapili mo baguhan. Ang kasuplada ng kapili mo baguhan.